What's up mga boss? Para sa mga di pa marunong mag-build ng loadout dyan sa Season 9, sa bagong season ngayon sa COD Mobile, papakita ko sa inyo paano mag-build ng meta loadout. Kasi may experience na ako sa Warzone. Medyo pakiyas ng Warzone ngayon at ang COD Mobile. So, parang matuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-build. First, punta tayo sa loadout sa TOTURIAL. Ang weapon na loadout natin ngayon build is M4A1. Itong build na to is no recoil, 100% accurate kahit long distance mga boss. Tignan na natin ngayon. Ito ang first component ko is muzzle. Dapat may muzzle tayo. OWC. Ewan ko kung anong meaning ng OWC. Basta may vertical recoil control, lateral control, stability yan. Kailangan na natin dito is muzzle, barrel, stock, under barrel, rear grip. Yun lang. Hindi na natin kailangan ng scope, optic, mga ganun. Kasi accurate naman talaga ang weapon natin. So, kailangan na lang natin na skills. Kasi ang ibang loadout, taas masyado yung recoil. Ito parang zero recoil na. Muzzle, OWC light compensator. Yan, number 1 yan. Number 2 is barrel, OWC marksman, MIP, strike stock. Under barrel natin is Ranger 4 grip. Pwede din strike grip kung gusto niyo yung mobility. Basi gumalaw. Pwede din Merc 4 grip kung ayaw nyo mag-scope. Ganun. So, fit na fit ang Ranger 4 grip para sa akin. Okay, next is rear grip. Granulated. Kaya dito sa Warzone, ganito din ginagamit namin dun. Granulated talaga. Kaya na bala anong camo gagamitin nyo. Kahit anong camo. Controls, walang controls. Weapon lang to. Kahit anong sensitivity, ganun, wala. Weapon lang talaga to. Perks, wala din tayong perk. Tayong slot sa components. Ayun, kung gusto nyo yung sticker, lagyan ng sticker. Charm, critical, ganun. Kasi kung sino may battle pass. Ako wala pa akong battle pass. Di pa ako nakabili. Pero baka naman may mag-sponsor dyan. Battle pass. Okay. Tawag ko dito sa meta is Warzone meta M4A1 loadout. Zero recoil. Time for the mission. Get ready. Pag new season na ulan. Babalik ka din ng 0.55. Break. Dapat makakuha tayo ng loadout lang. Yun lang ang goal natin ngayon. Makakuha lang ng loadout. Kung nagtatanong kayo kung anong sensitivity ko is high. Hindi ako nagko-custom. High lang talaga. Sana maka-loadout lang. 97 na. Oh! May bot. Oh, ito bot. Easy kill. Bot lang yun mga boss. Magaling lang ako sa bot. Magaling ka lang sa bot. Kala mo, totoo. Bot lang yun, guys. Op. Easy ka lang, boy. Op. Ready for up. Airdrop has been delivered. Kita niyan, taas ng recoil. Tutorial lang to mga boss. Kung gusto nyo gamitin, kopya lang kayo. Pero kung ayaw nyo, okay lang. Tulong-tulong lang yung akin. Wala nang pride. Tulungan na tayo. Okay? Tulungan na tayo ha. Wala nang pride dito. Yung mga Pilipino, matulungan na tayo. Wala nang pride.
pa. Kasi nakakasira yan. Okay, watch out for loadout. Watch out for loadout. Tagal naman. Ito na, ito na. Ito na! Oh! Sino yung loadout ko? Oh, ito na. Oh, ito pala. Kala ko nang wala. Ano ka yan? Op. See? See? Kita niyo yun? Wow! Recoil! Naman! Kita niyo yun? Walang recoil yun. Bang andun lang sa Gedli. Nasa Gedli lang. Play safe kayo. Masasuggest ko sa inyo. Oh, yun. See? See? M4 build ko is di bali na hindi masyadong masakit. At least accurate naman siya at saka walang recoil. Yun lang. Di mo na kailangan magpitik-pitik lang para matamaan mo yung kalaban. Di mo na kailangan oh, yun. Diba? Diba? Ganun. Ganun lang. Walang recoil. Di mo na kailangan mag-isip kung matatamaan mo hindi. Kasi accurate naman talaga eh. Wala namang recoil, matatamaan mo talaga yan. Atong build to, pwede nyo na rin pwede nyo na rin gamitin sa multiplayer. Kung gusto nyo, pwede rin namin to. Kasi iba na sa season 9 eh. Bakas na recoil, medyo realistic na siya. Puro bot lang. Oh, ito. Oh, di na kaya. Yun. Kita niyo yun? Ha? Walang ano. Wow! Op, Gangnam style. Op. Papunta na yun dito. Reload ka lang. The safe zone is collapsing. Op. Huwag ka dyan, tol. Op. Try natin to M4. Tama. Oh, tama. Nakatama nga. Kita niyo yun. Oh, pupunta siya sa likod. Oh, 12 na lang kami. Go! Wow! Bobo mo ha. Here you go. Saan na yun? 8 na lang kami. Tago mo lang ulo mo, tol. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ulo mo. Ah! Uy, iba pala to. Iba rin yung kanina, no? Okay, yun lang. Test build ko. Sana nagustuhan niyo yung tutorial na dito. Sana helpful din sa inyo. Makatulong din naman. Please like, subscribe, and follow na lang po mga boss. Peace out. Bye.